Ay, meron na ako. Ayan, ayan. Ito ko, yan ako sa'yo. Ayan, dalaman ka. Ayan boss, alaga ni Boss Rafael yung kanyang motor. Makinis pa, ilang taon na. Kaso, natabi niya yung kanyang shock dahil binangga siya ng bata ay tinuwid na namin. Hindi ko lang po na-video yung kanyang sira niya, yung pagkabalik ko ng shock. Yan, ito po yung itsura niyan. Ayan o, bakla-baklas na po yan. Ito na masinsap namin. So ito na yung pinalagasan niyo po. Okay na yan. Yan po. Yan. Sasama kita sir. Yan si Boss Rafael Pinisano. Yan yung ating customer. Eh, salamat sir sa tiwala po. Talo kayo, italo nyo si Boss Raiji. Oh. Mahusay, mahusay. Okay, thank you sir, thank you. Thank you.